toy. Awan, nagpugi-pugitan ka lang. Hindi, nakatagpin sa... Pati nga ito ah. Nagmayat di angkal wag ka na. Wag ka na. Ay, mati nga mabaling. Mati. Wag kasta. Wag nagpapatar tayo. Pero ka madyo nakatakyan natin. May ka nang galit na kasta. Boy. Ata kadong agkinod-kinod aja. Iya ba? Nagmayat di op-oprak Nukas tinga at di gusa Ay sabat di kagayama Tangamin na pagpaganisa Patuloy ko nga ang lablabutan Tayo ganis na kamay mayat Sabay apiras, sabay ramas Agay ay sabot na kagandanas Ganasin ko na iti sabon, amin nga abot ko delikao Sabi na pa'y kahito'y ako Kagito'y ikikit na punpunod dugong Sabi na pa'y kahito'y kibong Sabay kirkir po sige pusong Sabi na pa'y ko'y barugang Sabay silang saktong idumudong Nagkanas tiyak-titos Hey, chika! Agay ay Janay! Kaya sa bali mga otpo, gisilikon ko mo ito. Aglalo ka, Nadia. Ay, Maday, ulitin tayo chorus tapak. Taray-taray. Ay, agore ka kuya. Guyog ka dyan. Damdaman, agkanta, agsala ka pa. Haang anak ka live. Aguray ka, may ganam to dati. Nagganas ba di kurus na? Aguray man? Wan, man ganas. Inya ayama, pagdidip pa ah. Bon, iti kayo nga, mapalinata tanga, lalaki datoy. Nagganas, tiyak-tikos. Agayayang iti sabot. Aglalado, iyaradong. Oh, Arado, pwede sa mambog Arado. Arado, minadyak ka sa Arado na dyan. Kunkunana mo. Arado, aja ubo mo si Arado. Oh, pangikakaw tam, aparang talalatag. Aglaludo, iyaradong, apay nyakid ka na. At mo susok. Apay datoy. Ha? Ini apa yang ano di imam kakakaut mon samat di kerur mo. Aglaludo iyaradong oh ibababa babang tatang di babang tadi deh. Ibababam pagikakaut ng ata. Daya ubo na pagikaut. Ha? Mati tanu ata. Aglaludo iyaradong ipababa ipangatong oh sabon nagmayat ka nakukuha oh pero agad ko yan nakukuha umot ada pagsala si kamanan at mo susum kami nagigan ha? Bati tugaw dagi di singer dagi ta kuya. Ay kanyo man tugaw natin ni Apong. Ha? Badi mo mamog kanta. Wan agsana kanta ni tamalpas ki sabunan ka ni narunot to.
Ganas ko na iti agsabon, aming nga abot ko kilik kaon. Sabon na pa'y dahil to'y nago, dagito'y kikitin na kidorong. Sabon na pa'y dahil to'y tibong, sabay kirikir po sikit puso. Sabon na pa'y to'y barugo, sabay silang sa to'y dumulong. Nagkanas tiyang tigos, agay-ayang iti sabon, aglalo do iyarado, ipababa ipangatong. O sabon nagmayat ka, o sabon makababang arka, o sabon makapag-iit ka, o sabon kaay-ayo ka. O nagtugaw kayo ta pa. O kita wajin yun. Napanog ka? Napanog pirmi lang lang ka.